Yeah, hi guys. And now, I'm gonna unbox this respirator N95 mask. Okay? So, panahon ngayon na COVID pa. Yan. Yeah. Okay, open na natin. Taran! This one. Kina. With this and the filter. Tatlong filter. Okay? Kaya lang, bago open pa ako ng Royal kasi hindi nila babuksan. Oh, galing. Yeah. Tara! Parang thank you. Tapos, asan yung, ano nito? Ito yung lagayan ng filter. Open na natin. Tam! This one, face side. So, like this. Okay. And the other one, which is it? This one. Like this. Ito ang nag-filter. Para hindi mo naaamoy yung mga nasa paligid mo. At the same time, hindi rin papasok yung mga viruses. Yeah? Okay. After that, ito, i-assemble natin dito. Okay? Ikot lang hanggang sa maramdaman mong nag-lock na siya. Natanggal. China? Made in China ba to? Made in Mexico. Yan, okay na. Pag fix na siyang ganyan, pwede mo na siyang ipasok dito. Okay? Pwedeng labahan ng filter. Hindi. Hindi mo siya pwedeng labhan, hindi rin siya pwedeng sprayhan ng alcohol. Pero pwede mo lang siya ilagay sa Okay? yung paper bag daw. Ito pati sa araw. And this one. Okay. Parang linis lang, pero tuwid. Tura, ganyan siya. Pero lalagyan pa natin sa kabila. Okay? Ito muna tayo. Same process sa kabila. Fix lang natin ito. Just like this. Ikot-ikot. Okay, when it's locked, okay. You can now put this one. Alright. Uy, mag-aalas 7 na ron, okay? Wala pa siya sa taas eh. Ikaw yung ano. Ikaw. Pasyente ka sa baba. After that, ito i-adjust natin. I-adjust mo to yung layo ng face mo dito sa head. Sa likod. Okay? So, since maliit ang ulo natin, kailangan natin ito i-adjust ng bongga. Like this. Yep. Also the other side. Okay. Just adjust. Yan. Kaya napapaisip ko ito naman sa tikla. Gusto rin magstay dito. Ganito. Bakit? Pag nagpaswab daw. Ito. Kasi natatakot daw siya. Kung saan Tapos, na na-expose. dapat fit dito. Dapat walang lalabas na hangin dyan. Okay? After that, ang next na i-assemble natin, ito sa likod. Ito. Which Hindi is naman siya ilalagay mo masyadong dito sa expose belt. eh. Oo nga, hindi masyado. Okay. Naano ba siya kay to? Adjust ulit natin. Same Tayo lang, thing. hindi ko alam. Pero parang Ganyan lang din. tayo lang Pero- talaga. Si Freddy nga. Tinatanong ni Doc Pandino bakit pati si Yan. Freddy tsaka si Joe Balde. Dito pala Pero ang si Joe kasi i-adjust. siya yung nag-swero. Dito sa likod. Pero kasi kailan pa siya? Kailan pa siya COVID? Yan. Also the other side. Eh, simula sa umpisa na expose na tayo. Okay, like this. Sa tagal natin eh. And end product like this. Kaya na kasi dapat This meron one. talaga tayong lahat. Kasi syempre chain pa rin eh. Kahit
Kahit hindi mo siya nakita. Ito yung mag-i-inhale pero ka, yung nakakita and sa then kanya ito, nakasama. mag-exhale. Malay mo, nakakita sa kanya. Dala ni Buwan. Okay guys, see you. Thanks for watching.